Good evening, everyone. Thank you so much.
Good evening, Ma'am Chikay Vlogs. Thank you so much. Bisitahin ko mamaya channel mo, ma'am, ha. Mag-iwan na ako ng bakas. Naka-play pa ako sa kay Bella Mix TV. Thank you, Ma'am Chikay.
Good evening, Ma'am Rakitera. Kumusta na, Ma'am Lynn? Good evening, Ma'am Jean. Busy si Boss Bell, Ma'am Jean.
Hello, Boss Bell! Kamusta na, boss? Boss G, good evening. Boss Bell, mag-upload na kayo ng videos nyo. Ma'am Jean. Ma'am Lynn. Di ka pa nag-live kanina, Ma'am Lynn? Hmm. Kahit 3 minutes lang. Itapat mo lang sa mga bulaklak mo dyan. O di kaya sa bonsai. Tapos lagyan mo lang ng caption, description na ano lang, maliit lang. Maliit lang na ano, caption. Okay na yun. Nag-play ako kanina, Boss B, sorry, Boss Bell. Mga 7 ano na, videos na. Charge ko lang yung cellphone ko kasi nalobat. At ituloy kong mag-play kay Ma'am Jean, kay Ma'am Lynn, at ang pinaka-last si Boss G. Para tuloy-tuloy na kay Boss G.
Ma'am Jean, now playing. Kalabasa. Kaya nalito lang na siya manipatan niya parang may kulay. Boss G, good evening. Busy ka, Ma'am Lynn?
Arlene D, good evening. Ma'am Jean, now playing. Nandito na ako sa 6 video mo, Ma'am Jean. Yung Maruya. Dito ako sa Maruya mo, Ma'am Jean.
Ma'am Jean, dito na ako sa 8 videos mo, Ma'am Jean. Tatapusin ko lang. Next, si Ma'am Rakitera. And then, ang last, si Boss Chi. Excuse me.
Ma'am Lynn, now playing.
Ma'am Lynn, dito ako sa ika-pitong video mo.